Hello mga kabuchi, good morning, welcome to our channel. So today mga kabuchi is the day where we need to build for the chicken run mga kabuchi. So yesterday mga kabuchi, grabe yung panayo akong samad mga kabuchi oh. So yesterday we prepared a cage mga kabuchi. So chicken cage made of washing machine mga kabuchi. So hello. So yesterday among gi-provide sa ilaha mga kabuchi is kuan man to, kamunggay kanang alugbati and katong sagbot. And then today I decided na malunggay na pod ilang utanon mga kabuchi. So wala sila yung other kuan mga kabuchi activity other than eating. So we need to build a chicken run for them mga kabuchi. So today is that day. So initially yesterday mga kabuchi, we already may hanger ato ni remove. So initially yesterday mga kabuchi, we already kanang build the kuan mga kabuchi skeleton of our roof for our chicken run mga kabuchi. So we will just put in the kanisya. This is actually from our philodendron garden mga kabuchi. But then since the avocado tree and the coconut tree mga kabuchi already wild with leaves mga kabuchi, so the canopy of our philodendron garden is enough to filter the sunlight for our philodendron mga kabuchi. So this time we will transfer this one here so that during the noon mga kabuchi, this area here will not be so hot mga kabuchi. So mo na siya. And then so today we will try to put in the roof mga kabuchi, and then we will also put the chicken wire mga kabuchi all over the area mga kabuchi. And then after that we will try to free the chicken mga kabuchi. So this is the our task of the day mga kabuchi. So later siguro mga kabuchi, we will show you how we were able to put this material into places mga kabuchi. So go, let's prepare the chicken run for our Frizzle chicken. So after fixing the roof mga kabuchi of our chicken run mga kabuchi, so this is now how it goes mga kabuchi. So kana siya. So this is the net from our philodendron garden. We transferred it here and then here mga kabuchi. So we just put that in top mga kabuchi. So ya lang gapon siya mga kabuchi. So I'll think of ways on how to fix that mga kabuchi. Pero at least inaan lang siya niya diri mga kabuchi. Kay actually pwede pa kung ma-extend din for the chicken run. Low lang siguro nga chicken run ba. But we will not go there yet. So diri ra ta kutob mga kabuchi. And then dito halfway lang because door naman to namo dito ang naay mga slippers mga kabuchi. So it's already the door. Pero if only this chicken are kuan na mga kabuchi, big na ba? If only the cats will not going to catch them mga kabuchi, if they are going to roam around mga kabuchi, they can actually roam around this area mga kabuchi. So pero masad lagi we don't know yet mga kabuchi if our cats gonna eat them or like basta mga kabuchi. I think really the cat is going to catch them mga kabuchi.
So at least mga kabuchi mo na ni siya ang ato ang future chicken run. So with the roof na. So the rain mga kabuchi can fall down here. But their house man po mga kabuchi, ang ilang house there is kuan. Well, kuan naman ilang house, well protected naman sila, and they are still going to live in that house mga kabuchi, maybe until 2 months siguro. Maghuot na sila din ni mga kabuchi if they will double their size. So if dako na sila mga kabuchi, maybe they can withstand predators na. So we can put them na in this, they can roam na this area. And then I have ordered sa Shopee Mampod kuan chicken net. So once I am able to put the chicken net here mga kabuchi all around this place mga kabuchi, maybe they can start roaming around. So my plan here mga kabuchi is that I'm going to put in the chicken house, but I don't know if I can create a chicken house mga kabuchi on my own. So this area mga kabuchi will be the chicken house. So we will just put net here mga kabuchi, chicken net. So ang akong chicken net will be delivered by Shopee next week mga kabuchi. So malimpyo na siguro ni nako. But then my problem is how to fix kani siya mga kabuchi. Unsaon ni nako siya nga kanang kawayan siguro. Put more stick. Pero window man siya mga kabuchi. So I'm not sure how I am going to do that pa mga kabuchi. Maybe makaana guro kog stick. But probably I will buy bamboo stick mga kabuchi, because I no longer have this one mampod mga kabuchi. So kani kay kuan ra man ni scrap. So this is the update of our chicken run mga kabuchi. So we will kuan na lang, we will check direta mga kabuchi. Ato ni ilang ning laog mga kabuchi, ato na ibutang di ilang laog mga kabuchi, no? So ang ilahan ng snacks mga kabuchi is malunggay fresh from our garden mga kabuchi. So the leaves that we put in here yesterday mga kabuchi, they all eat them. Good mga kabuchi, they are good eaters. That is why I want them to run mga kabuchi para exercise. So maybe mga kabuchi, we can recycle and put this one mga kabuchi if they will grow big mga kabuchi. And that, so mga kabuchi, maybe if they will grow na big mga kabuchi, kay we will put kuan na lang gini, I mean reserve ni siya. Mati mo ko sa sorry. Sorry mga kabuchi. So kuan man ni siya, kanang reserve na lang yan ni siya for our new chicks mga kabuchi if ever magbreeding ni mga kabuchi. So diri na isulod ang mga chicks ug ang hens if ever bakong na nami mga chicks future, if ever makabreed na ta mga kabuchi. So that means nga we need another cage. But may kuan man gud diha ang cage. Ang cage dinha dito na jud dapita ang main cage sa chicken mga kabuchi. But then kay low flying man sila mga kabuchi, and this is very high man gud mga kabuchi. Ana lang gyapon na siya kay pwede ra man the future, di ba, kay butangan ako siya diri og kanang latayanan chicken run nga kanang latay-latay lang ang mga chicken. I don't know if I can do that mga kabuchi. So maybe in the future, wala ta kabalo.
So mga kabuchi, before ko mabother sa sermon sa akong sister mga kabuchi while doing this vlog mga kabuchi, so let's end this video na lang mga kabuchi. And see, diligid sila camera shy mga kabuchi ang mga Frizzle chicken. So unta ma-fully kuan na ang ilang chicken, ilang kuan ba ang ilahang feeders, ma-full na ilang feeders, unya mo longer na ang ilang feeders. So magwapa na unya ni ang ako ang Frizzle chicken mga kabuchi. So this is the end of our video. Thank you for watching. Bye bye.